Iniutos na po ng Department of Public Works and Highways sa pamamagitan po ni DPWH Secretary Vince Dizon ang agarang pagpapatuloy ng konstruksyon sa Arzadon Road Improvement Project sa Barangay Mayombo, Dagupan City matapos makatanggap ng mga ulat sa social media kaugnay sa abalang dulot ng pagkakantala ng proyekto sa publiko. Ayon sa DPWH Region 1, muling sisimula ng natitirang construction works ngayong araw, June 8, 2026 upang mapabilis ang rehabilitasyon ng naturang kalsada. Target naman ng ahensya na matapos at mabuksan sa publiko ang proyekto pagsapit ng July 2026. Nagpasalamat din ang DPWH sa mga mamamayang nagbigay ng impormasyon at patuloy umanong magbibigay ng updates kaugnay sa progreso ng proyekto. Samantala, inaasahan namang makatutulong ang pagpapatuloy ng road improvement project upang mabawasan ang hirap ng mga motorista at residente sa araw-araw na dumaraan sa naturang lugar. IFM News. IFM News. IFM News.